Sa di mabatid na kadahilanan, mahal kita. At handa mo ibigay ang lahat ng nais mo. Gawin ang anumang ipinag-uutos mo, mahal kita. Mahal kita at patuloy pa rin kitang minamahal kahit ilang buwan na ang nakaraan noong tuluyan mo akong iniwanan. Mahal kita, kaya buong pagkatao ko ay binigay ko na sa pag-aakalang hindi ka nabibitaw pa sa higpit ng iyong pagyakap. Naalala ko, yung gabing inangkin mo ako, at hinayaan kitang romansahin ako, di ko ininda ang hapdi sa pagkakapunit ito, pero ramdam ko ang sakit sa puso ko. Na parang dito mo inilalabas ang lahat ng pananabik mo, naalala kong lahat. Kung paano mo pinatakan ang aking katawan, habang kahandang hinuhubad ang aking balat sa pagnanais mong makita ang aking laman. Dahan-dahan mo akong inihiga. Punong-puno ng pag-aalala at pag-aalaga. Ang titig mo sa aking mata, patungo sa bukong kabubuan. Ito'y punong-puno ng pagmamahal na hindi may paliwanag. Unti-unti nang tumutulo ang aking luha. Hudyat na nagtagumpay ka. Damang-dama ko ang sarap at pananabik. Iyong iyo ako, iyong iyo lang. Ayoko na sa lamig, bigyan mo ako ng init, paulanan mo ako ng araw, manatili ka sa aking ibabaw, huwag kang bumitaw. Hayaan mong tumulo ang pawis ng iyong katawan, patungo sa aking hubad na kabuuhan. Ito ang katotohanan, mapaglaro ang ating isipan, tayo magkaibigan, ngunit sa kama ay ang isa't isa ang kailangan. Pagkatay naman ng electric fan. Gusto kong pagpawisan, gusto kong maranasang muling kainitan, ibigay mo sa akin ang init na kinakailangan, tangina, sige pa, sarapan mo pa! Maser ako! Lumano ka! Hindi ko na mabilang kung ilang ulit pang narating ang tuktok, masarap, masaya, mahapdi, masakit. Pero wala na palang masasakit pa noong ako'y pinagsawaan at tuluyan mo ng tinalikuran. Thank you. Grabe ate.